ang dahilan bakit tayo nagtatrabaho ng bonggang-bongga. Para for holidays, you Pero know. anong amoy? Amoy alimuom? Isipan mo. Kaya hindi tayo makatuklang. Ay, but after a long day, lumurot natin, nila ko ka-stress, ne? Kita niyo po, hindi niya sinusundan. Ako po sumusunod sa mga gusto niya. Hey guys, we're now here sa Winnipeg Airport. Gonna be a 4-day trip, Toronto and Niagara. We'll be arriving to Hamilton International Airport around 5 p.m. So it would take us like 2 hours to get there. Tapos punta na kami sa Niagara. Mag-prepare ako ng itinerary ko actually. So maraming ganap. Di ba, Kat? Ayun, so we'll see. Enjoy the rest of the show. So, enjoy the rest of this video. So, bye-bye. Onboarded. Ganda ni madam oh. Ang ganda nung. Ang ganda nito oh. Ang ganda yung flight. Mapugot. So we just arrived at Hamilton Airport. It took us 2 hours. Makikita mo meron pang hagdanan taas. Casablanca Boulevard and QEW Park and Ride. As a reminder, don't forget items or to tap your Presto card as you leave the park. Makeup sa Toronto, nakakalo. Pag gusto, may paraan. Ito ang dahilan bakit tayo nagtatrabaho ng bonggang-bongga. Para for holidays, you know. Pero anong amoy? Amoy alimuom? Of course, kasama yan. No, wax museum din yan. We're walking our way to Casino to eat. casino to eat. Kasi lagi ko ito. Food is life. Finally, we're here. Finally, nakita rin. Anong food mo? Shoyu ramen. Here you go for the sushi. Thank you. So what do you have for the shoyu ramen? There's pork. Ready? Yung egg, nasa yung egg?
Egg linamon na. Egg, fish cake, daw, pork, seaweed. Yeah. Tsaka ang Instagram ko, sushi. What do you say about your food? Ano masabi mo sa pagkain mo? Tumba. Tapos, masarap siya. Pagkatapos na hamon, mag-exercise. Hindi. Tapos dumamon na, antok na. Alam mo palabas. Wala pa kaya, balugalo. Pero pinagsi, tondo. Marami rin ang babing mo, parang patak na rin ang babing mo. So here is the famous Niagara Falls at night. Hindi ko witness, hindi ako tayo na gusto mo ako nagkakita sa Recorded ka pa na. Narinig na po yun. Kita nyo po, hindi niya sinusundan. Ako po sumulong lang po. Ako po sumusunod sa mga gusto niya. Oh, pang malapitan ko talaga. Ibang formahan ng dalawang tuwan. Bala kayo siya. Mga anak pa. Alele mo nung regresibo mo rin? Sa ikay ko niya aking kategory mo. Hi, good morning! Second day. It's sunny day. It's Yeah. sunny today. The weather is Hopefully it good. doesn't rain. Yeah. So kakatapos na namin mag-coffee. After 1 hour, For 1 hour. Picture and sound. moments later. Ayan na, malapit mo lang. Sabi ko malayo. Loud kaya tayo ni. Love, ne? Gana? Gamo ko siya. And so, yan. Sige lang yung din. Eh, urot ka, ne? Anyang kaibantang... Parang ready. Kailangan yun. Kabira. Ha? Sabi ng ate ko, Lou, kapag kumanakit ka ng fiksyon, ano pa may enjoy kayo yung lakad yun? Ano ba naman bolang ng mga lakad? Nano mo ha mo. Please. Yeah. So first stop is... Caballo, whichever. Clifton Hill. This is Clifton Hill. Basta kung ano na lang ang maraming So, nakatulog ng 3 hours. Sa? Fresh na ulit. Charot. Ang guluhan tama pa. Wala pa kanya eh. Pang malawot ang pagkaya. Hindi ka papayak ko. Pa. Basta hangin-hangin. Perfect yan. Right. Yan, lakad-lakad for the day. Magandang weather, so lakad-lakad. Yeah. Ang totoo, walang pamasahe. Uber ng Uber, $13, $16. O may isang pero, nakaka-$10. Ting pala tila din eh. Pero yung mga tamba.
yung vlog mo. Nakita ka, wala ka marinin mo. Delada na kang Kenny, pagkatulan mo ko ba? Hindi ako panggawa mong kaya. Ring matuwa. Ring matuwa. Rendita sa Pampanga. Nandito sa Pampanga, Mebulus lang. Mary, please. Believe it or not, yung building is nakaside. Natawa pa pa, makikita kita yan eh. Nang magkoko. Let's buy ice cream, please. Di ba sige koko nga yan? Sikat siya yan. Ba't di ko alam? Hindi kanya kilala. Yan o, at yung pinapay namin may bago namin. Asalin na yun kung kahit sila. Hindi na kayo famous siya yan, famous. Hindi ko kaya nababalo. Kasi nabalo mo. Lokal. Nabalo mo itang dirty ice cream. Muling dirty ka. Sorbetes. Diro. Porque tayo may balo yun, sikat. Oo, dapat yung ma-adjust. May wala ka. Ikaw mo kinuha mo sa Oh, Harley Davidson. Ano yung sila? For the titos of Pampanga. Ngayon po, atin pong gagawin. Tulfo in action! 3 levels of fear. Saan ka dyan? Small. Malungkot ka, Ken. Ayoko. Bilisan mo. I dare you. I dare you. You go hardcore. Walang dare, Because dare, you're pero- insane. Tutugan na pa mo. Walang CSI. And your escape the confusion of more. Wala ka din napapasungan. Taka, Ken. Sige na. Kung ako lang okay din. Kaso, ayaw. Eh, ako talaga pwede na rin. Sa kaya wala ko rin kaya ako makatapos sa kaya. Every day is Halloween. That is Guinness As you can World see, guys. Records music. Yeah, as you can see, there's an yan po. The greatest. Amazing feats and amazing times. What? Kaya hindi tayo makatuklang. Ay, but after a long day, lumurot natin, nila ko ka-stress, ne? Diyan kanina ka pang gumastos. Good ka lang. Lalo may bata na ka na? Meron naman tayong polo park. Lalo may bata na ka na? Winnipeg Polo Park. May bata na Toronto? Tayo. Oo, bakit? E tayo mo ako ay nagkanta.